Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Isa po akong proud single father. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig at nanonood ng radyo. Lalo na sa mga nangangarap na maging earphone. Tuwing nanonood at nakikinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Raven. 36 years old na single father. Hiwalay na po kami ang at tita nung nanay ng anak ko. Pero casual lang. Kaya minsan ay nahihiram ko po ang aking anak at yun lang po ang time namin para mag-bonding. Gusto ng anak ko na magkabalikan kami ng nanay niya. Pero ayoko na po. Kakaiba kasi yung babaeng yun. Gusto niya palaging silent treatment. Ayaw niya akong kausapin tuwing may problema kami. Eh paano namin masosolve po yun? Fast forward, ay nakatagpo na po ako ng panibagong pag-ibig sa katauhan ni Geneva. 29 naman siya at single. Maganda siya at may pagka-boyish. Eh yun pa naman yung mga type ko ang kulatita. Medyo tomboy-tomboy yung datingan. Kaya lalo ko po siyang natipuhan. At nagplano na nga po akong pinlano ko pong magkita sila ng aking anak. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Papapatin mo to napapanood ko sa TikTok. Ano ba yung Bakit pinapanood lagi sila mo? napapakita ng ano ba yun, yung boobs? Uy, Bakit nila, papakailan lalaki yung boobs ko? Uy, bata ka pa, ano ka ba? Bakit kasi nila Huwag ka nga, akin na nga yan, akin na yung cellphone mo. Mag-order ka na, ano pang gusto mo? TikTok ako, isasayaw ako eh. Ano pang gusto mong kainin? Papa-break na si Barbie Fortesa at saka si
Si Jack Roberto, hala. Totoo ba yan? 7 years, opo. Ayun o, 7 years na sila. Paano na ako magka-love life paglaki ko kung 7 years lang nagbabreak na yung mga tao? Artista pa yan. Ikaw talagang bata ka, napaka-marites mo. Alam ko na lang, magjojowa-jowa na lang ako ng sabay-sabay. Hoy! Natutunan mo naman yan sa tita mo. Hindi po, ako lang yan. Nanonood ka sa tita mo sa TikTok. Hindi Akin, po. ay, pag nandyan na yung ano mo ha, Papa. yung tita Geneva mo ha, mag-bless ka ha. Ayoko nga siya nakikilala eh. Anak, hindi Ayoko, na nga- Papa. Hindi na nga talaga kami pwede Bila ng mo nanay muna mo. ako ng yung malaki na burger. Big Burger. Big burger. Saan ka nakatingin, Papa? Sa burger. Burger. Ganda nung cashier, Papa. Ikaw na lang mag-order. Hindi na. Darating na rin yung tita Geneva mo. Basta ha, mag-bless ka. Mama, yung kasi namimit. Ano ba yan? Pag ganto pa tayo. Saan ka duman? Sa cashier na naman ng McDo. Ayan na siya. Ay! Hi, babe. Hi, good morning, babe. Hi, Jinjin. Hello. May regalo ako sa'yo. May dala akong mga chocolates. Ang dami nito. Ayan! Nakakain na ako niyan. Hindi po ako tumitikim ng ganyan mga chocolate. Pero masarap to. Ito yung favorite ko eh. Hindi yan sa akin ang binibili ng mama ko. Alam niya yung favorite ko. Dapat na-research mo muna kung ano yung mga favorite kong chocolate. Jinjin. Masisira pa yung tit ko. Jinjin, sabi ko sa'yo, di ba mag-bless ka sa tita Geneva mo? Oh, ito na nga. Bless po. Babe, Hindi, pasensya syempre. mo na, bata. Pasensya Jinjin, gusto mo pagkatapos dito mag-ano tayo? Alam mo yun pupunta tayo sa mall, sa SM, maglalaro tayo sa Tom's World. Ay, mali. Doon, basta maglalaro tayo. Oo, Sa Tom's meron World, naman. tama. Sa Tom's World, maglalaro tayo. Gusto mo yung maglalagay ng coin, tapos may kotse-kotsehan doon, tapos may sayaw-sayaw, doon tayo. Ay, hindi po ako na-excite sa mga hindi ganyan na mga trip ko. Ang mga trip ko po, mag-ice skating, mga ganoon. Meron akong alam na, babe, may alam akong ice skating. Punta tayo doon. Oh, sige, gusto mo ba, anak? Ay, nagbago na po yung isip ko. Ano kaya yung isip? Yung hindi niya kaya. Gusto ko po mag-Japan. Anak, wala ka namang passport eh. Tsaka kukuha pa tayo ng visa pag ganyan. Di ba malaki na kayo? Alam niyo na yun, kumuha ng passport ng mga bata. Babe, pasensyahan mo na. Hindi, okay lang. Bata naman yan eh. Gusto mo yung labubu? Uso yun ngayon, may bili tayo. O anong gagawin ko doon, pangkulam? Di ako ng pangkukulam. Hindi, ano yun? Jinjin. Sabi ko sa'yo ha. Sige na nga, kain na nga lang po ako ng big burger. Okay lang yun, baby. Kung pagpagalitan yung anak mo sa harap ko. Hindi ko naman. Dinidisiplina ko lang, kaya gumaganyan yan eh. Thank you ha, kasi niintindi mo yung bata. Oo naman. Ano ba bata yan? Walang alam yan. Siyempre naninibago. Madam, bakit yung ganyang kilay mo? Kasi yung kilay ng mama ko hindi ganyan na eh. Yung parang natatato. Yung sa mama ko original pa. Ganyan talaga yung mga low value woman, no? Uy! Bibig mo ha. Pasensya ka na, babe. Pasensya ka na. Kasi Jinjin kasi nung wala kasi ako maraming buhok sa kilay. Sa baba din, wala masyado. Uy! Ikaw tong batang to. Tama na nga yan. Ay, babe, pasensya. Nakakatawa pala pareho kayo ng anak mo, komedyante. Hindi, naiinis ako dyan. Hindi pa ako nag-joke. Tangin na, kain na nga tayo. Kain na tayo. Tapos, uwi na lang tayo. Jinjin talaga eh. Hindi ko po bet yung lipstick nyo. Saan nyo nabibili yan? Ay, sige, burahin ko na lang. Psst! Tama na, kumain na tayo. Kain na lang tayo.
Ay, salamat na. Kauwi na rin. Babe, pasensya ka na. Babe, ano ka ba? Alam mo, pinasok ko tong relasyon na to, kaya promise ko sa'yo, kakayanin ko lahat. Babe, di ba mansarin natin sa, di ba ano ngayon, January 3, sa Sunday, di ba? Kayo ng ex mo, ano yung mansarin nyo? Hindi ko na maalala eh. Ano, mag-aaway Di ba tayo, babe? Mag-aaway ba tayo? Mag-aaway ba tayo ngayon? Okay na eh, okay na eh. Mag-aaway ba tayo? Yan mga kanyang intro eh. Papunta sa away yan eh. Delikado yan eh. Nagtatanong ka. Ako naman natatawa ako, nagjo-joke. Ako, babe, Hindi papunta na sa away ito eh. Hindi, gusto ko lang malaman kasi, di ba, babe, makain tayo sa labas. Kayo, anong ginagawa nyo dati pag nagmamansar kayo? Nanonood ng sine, tas kakain. Basic lang din. Parang ginagawa ng mga magjojowa din. Ganun lang din. Pero hindi naman kami kasali kasi, di ba? Pero hindi mo binago sa atin. Ganun din ginagawa natin. Di ba, syempre, pag mahal mo, gagawa ka ng mas magandang memories. Tsaka, Hindi naman kita dinadala doon sa pinupuntahan namin dati ah. Para, saan ba yung saan ba kayo nagpupunta ay dati? nako, ayan na, pupunta na to doon. Away na to. Hindi ka, seryoso. Hindi nga, Saan ba wag na nga, di pa usapan yan. O, di ba tayo, babe, yung tawagan? Gusto ko yung babe. Ako nag-isip niyan. Pero kayo, anong endearment niya? Baby. Malapit sa babe. Ba't di mo naman lang nilayo? Sana mahal na lang pala yung naisip. Hindi mo man lang sinabi. Kaya pala, parang hindi ka hirap na hirap. Anong hirap na hirap? Hindi ka hirap na hirap. Nasabihin yung babe kasi babe yung tawagan nyo. Hindi mo man lang hindi mo ako hinedsa para nakaisip ako ng iba. Paborito ko yung baby. Tapos kayo baby pala. Sana nilayo ko man lang. Nare-remind ba siya? Nare-remind ba siya sa tawagan natin? Nare-remind ka ba about her? Iba naman yung baby at babe. Pero malapit yun. Galing ang root word ng baby. Kaya pala feel mo. Anong feel na Tas feel? mas maganda pala yung kilay ng ex mo, no? Buhok. Wala naman ako sinabi magandang kilay ng ex ko. Ang anak Sabi lang ng namin. anak mo yun. Siyempre, anak namin yun. Nanay niya yun. Bias talaga yung bata sa nanay niya. Di turuan mo. Na Sinabi- ako na yung bago niyang nanay. Palagi kong kinakausap yung anak ko na hindi na kami magkakabalikan pa ng nanay niya. Sinabi ko na yun eh. Huwag ka nang... So, ibig sabihin, nararamdaman ng bata na magbabalikan kayo. Bakit kinukumbinsi ka ng bata? Ba't kinukumbinsi ka ng bata na magbalikan kayo? Anak namin So, yun, anong sagot syempre. mo? Anong sagot mo? Sabi ko na hindi na. Kasi meron na akong Geneva. Sinabi ko sa kanya yun. Kaya nga pinamit ko nga kayo, di ba? So, sorry lang kasi ganun yung inugali ng bata. Hindi mo naman maiwasan. Anak ko yun eh. Kung Nanay niya. niregaluhan mo ko nung isang buwan ng ng bag, anong nireregalo mo sa ex mo? Bag din. Bakit hindi mo iniiba? Pag sa akin, iba. Ano bang gusto ng mga babae? Yun lang naman. Bag. Ano pa ba? Babe, magre-research ka naman. Hindi mo ipinapareho, kaya tayo nagkakaproblema eh. Kaya tayo nagkakaproblema kasi hindi mo inaayos. Wala naman tayo dapat problema. Nagsimula lang yan sa tanong mansari. Tama ba, bag? Tapos ako reregaluhan mo din ng bag. Sinasagot lang So kita hindi ng- ka nahihirapan sa akin. Gusto mo ko, yung ginawa mo sa ex mo, yun din gagawin mo sa akin. At sa mga susunod mo pang babae. Sinabi ko pa may susunod pang babae. Ito naman eh. Kasi yun ang pattern. Tama na nga, huwag ka na nga magalit. Ba't tayo nag-aaway? Sabi ko na nga ba, yung mga tanungan mo na yan, papunta sa away yan eh. Bahala ka dyan. Halika nga dito, ikaw natitrigger ka na naman. Hindi, ikaw kasi hindi mo inaayos. Sabi mo, mahal mo ko bago kung anong ginagawa mo doon sa ex mo, yun din ginagawa mo sa akin. Ibahin mo. Paano yan, babe, na yung tawagan natin eh? Maiiba pa ba yan? Tas kayo, baby. Ano ko? Naiisip ko tuloy, siya yung tinatawag mo eh. Pag ako yung sinasabihan mong babe. Dami mong alam.
Galing mo naman. Yan, tawa ka lang ng tawa. Feeling mo maliit na bagay lang to. Hindi. Ano ka bata? Halika na nga, halika na. Kiss na kita. Kala nyo maliit na bagay lang yan. Nasasaktan ako. Kasi nanay yun ang anak mo. May connection kayo. Soul connected kayo. Shh, wala na yun, okay? Wala na yun, ha? Gusto mo doon ka na magbalikan na kayo eh. Ano? Sorry pa naman natin. Tapos Kaya ganyan ka. Ikaw lang naman nagsimula. Ikaw nagsimula eh. Huwag ka na kasi tanong ng tanong. Nilibing ko na sa limot yun eh. Hindi na kami magbabalikan. Nilibig sa limot. Naalala mo nga lahat. Itawagan nyo yung bag nyo. Tinanong mo eh. So kung nabangon mo sa limot, dapat di mo yan maaalala. Naalala mo lahat. Sige. Sorry na. Ay, huwag mo kong hawakan. Okay na. Kiss na. Huwag ka na magalit. Tama na. Wala na akong naalala. Sino yun? Buti na lang pogi ka. Wala ka magalit. I miss you. Noong una ay, oo nga, parang ang cute pag nagsiselos yung partner mo or jowa mo. Pero, katagalan ng kulatita, nakakaumay din pala, no? Yung okay naman kayo, maya-maya nag-away na. Magsisimula sa isang tanong, mag-i-end sa pag-aaway. Kung hindi mo sasagutin, away. Kung sasagutin mo, away. Tatampo siya dahil binibisita ko yung anak ko at hinihiram ko. Natural. Angkol at tita, tatay po ako nung anak ko. Paulit-ulit yung sitwasyon namin. Nagsiselo siya kay Rose, yung ex ko. Eh wala na akong feelings dun. Sa anak ko na lang. Hanggang sa isang araw, sumabog na po talaga ako ang kulatita. Pwede ba dito muna tayo magpagilid na matay? Nasa tabi tayo ng daan eh. Nasa tabi tayo ng daan. Sinasabi ano ba? ko sa'yo, i-block mo yun sa Facebook. Hindi pwedeng i-block. Kung ako na yung mahal mo, ibablock mo yun sa Facebook, ha? Balak mo pang i-accept yung friend request? Ano, bakit? Para magkabalikan kayo, ha? Wala akong paki sa mga dumadaan, ha? Para magkaroon uli kayo ng connection, ha? Hindi yung connection. Yung anak mo marunong na eh, nananadya. Ginagamit yung Facebook account ng nanay niya para magkaroon kayo ng connection, para mag-usap kayo. Ha, yung anak mo. Tumigil ka. Maldita na. Batang-bata pa lang maldita na. Mana sa ina. Tumigil ka, ha? Anak ko yan. Huwag mong ganyanin. Tingnan mo, mas matimbang yung anak mo kaysa sa akin. Akala ko ba ako na? Ha, sa buhay mo? Ha? Ano? Ha? Anak ko yun eh. Sabi ko na eh, meron pa talaga kayong something sa isa't isa. Kung wala na, hindi na kayo magkoconnect ulit. Ano, ha? Tapos, bakit binubura mo yung call logs? Pera, papadala ko bakit mo binubura yung call history tuwing magtatawagan kayo? Ano, para hindi ko makita? Kung ilang minuto kayo magkausap, ano, naglalambingan uli kayo? At saka bakit ang lambot-lambot ng boses mo pagkausap mo yung ex mo? Yung nanay ni Jinjin, ha? Anong lambot-lambot? Wala nga ako. Ano, parang naglalambingan pa kayo eh. Pag sa akin galit ka lagi pag nagsiselos ako, ha? Tama na. Ano, tama na, Raven? Yan lang naman alam mo sabihin. Tama na, para tumigil ako. Pero ang totoo lahat ng sinasabi ko, on point lahat. Alam mo, makipag-iwalay na lang ako sa'yo kung ganito. Sinong tinakot mo? Ha? O di sige, di wala na. Di ba na gusto mo eh. Di ba? Bahala ka dyan. Raven! Kapal na mukha mo, ikaw pa nakipag-break, ha? Makikita mo! Nakipag-iwalay na po ako.
toxic ako, Uncle at Tita. Isang gabi po, mga after 3 days na hindi na kami nagkita, nabigla na lang po ako sa ginawa ni Geneva. Raven! Isa! Magbibilang ako! Raven! Isa! Bay, lumabas ka, bay. Nandyan yung jowa mo, bay. Isa! Pag hindi ka lumabas... Lasing na lasing, bay. Pag hindi ka lumabas, mag-uubad ako! Mag-uubad talaga ako! Mag-uubad ako! Bay, wag kang lumabas, bay, ha? Wag kang lumabas, bay. Pag hindi ka lumabas, mag-uubad ako rin! Pwede ba puntahan mo muna? Hindi na ako. Kapal na mukha mo! Ikaw pa nakipag-iwalay! Ikaw na nga may atraso sa akin! Raven! Mag-uubad na ako! Ito, inubad ko na! Ah! Bay, dyan na lang, bay. Wag ka lang talaga lumabas, bay, ha? Sayang din, eh. May film viewing pala dito. Ano? Nakabra na lang ako! Hindi ka pa rin lalabas? Mars, nagbra ka na dyan, Mars. Hayaan mo! Deserve yan ni Raven! Ano ba? Raven? Raven! Mag-usap nga tayo. Ika. Ubarin ko na to! Ano ba? Ubarin ko talaga tong pantalong ko! Ano? Nakakahiya ka. Mas nakakahiya ka! Ikaw pa nakipag-break sa akin! Ang kapal na mukha mo! Kung mahal mo ako! Kung mahal mo ako! Ang pipiliin mo! Ayoko na nga, eh. Kasi napaka-toxic mo. Hindi Sinabi mo ako ko- mahal! Kasi ganyan ka kabilis makipaghiwalay! Kung mahal mo ako, titibayan mo! Ganito lang ako dahil sa'yo single dad ka kasi, may nakaraan ka kasi! Ha? Sana ikaw nag-a-adjust! Alam mo, nagsiselos eh! May karapatan ako magselos dahil mahal kita! Ha? Tapos ka na ba? Ano, sumagot ka? Ayoko na nga, eh. Tama na. Kasi priority ko yung anak ko. Kung hindi mo matanggap yun, di wag na lang. Okay na tayo. Quits na lang tayo. Hindi mo ko mahal! Minahal kita. Pero Agad-agad, nakalimot agad! Tingnan mo, ganyan naman, ganyan ka! hindi ako Kung nakalimut. mahal mo ko, ipaglalaban mo ko! Sorry. Tama na. Ayoko na. Raven! Mahal ko yung anak ko. Ako hindi mo ko mahal, Mahal Raven! kita pero mas mahal ko yung anak ko. Raven, piliin mo ko! Sorry na! Nagawa ko lang naman to dahil sa'yo eh! Sorry. Raven, pinaramdam mo sa akin kasi na parang neglected ako! Geneva, Raven! tama na. Raven, Stop Raven, this. Tama na. Raven, bigyan mo ako ulit ng chance, Raven! Huwag mo nang gawin to sa sarili mo. Raven! Mahal mo ko eh! Mahal kita! Raven, Tama sige na, na, hindi please. na ako Tama na. magsiselos, Raven! Ayoko na. Raven! Ayoko na. Raven! Show's number one.